Hello guys! Welcome to another unboxing video, and today we're going to unbox the Asus ZenPower 10050mah Powerbank with bumper case. And I got this from Lazada for 759 pesos. And I just placed my order last night at dumating siya today after lunch. So thank you so much Lazada for the 1-day delivery service. And the other thing, it is free shipping, so thank you so much for that. And I am sure na yung free shipping, it's free siya any amount within Metro Manila. So kung outside Metro Manila kayo, meron siyang charges. But kung gusto nyo makakuha ng free shipping tas nasa labas kayo ng Metro Manila, I know at least yung order nyo sa cart is 1,000 pesos para maging free. So ayun guys, and sana soon matanggal na yung minimum 1,000 order nila for free shipping outside Metro Manila. Kung interested kayo bumili na to guys, ito na siya, i-unbox natin and i-review na din natin siya. And lagay ko yung link sa description para mag-direct kayo sa Lazada for this item. So without further ado guys, let's do the unboxing. Alright guys, here is the packaging of Asus ZenPower, and medyo malaki siya guys kasi bumili din ako ulit ng mouse na ganito, yung Asus M110 kasi nag-sale siya ulit. So mabibili na siya for 99 pesos. So dalawa yung laman nito, isang Asus ZenPower at saka isang mouse. So again guys, for safety laging gumamit ng scissors. So nabali yung scissor ko kasi may ginupit ako last time na matigas. Ayun. So, ayan. Pero matalas pa rin naman siya guys. Pwede pa. So, inside guys, again, meron kayong acknowledgement receipt. So, dyan nila nilalagay yung mga informations. And nakabalot siya sa bubble wrap. So, ito siya guys. Ayan. So, itong Asus mouse, kaya ko siya binili. Bukod sa nag-sale siya kasi ay naku, nasira. Ano guys, gagawin ko siyang giveaway soon. Ayun. So gagawa akong video for this and ayun, bibigay ko siya sa inyo. Ayun. So tabi ko muna to guys. So ito siya guys, ito yung Asus ZenPower 10050mah. So ang pinili ko is color gold. Ayun. So meron din mga options, may silver, may white. I think may pink man ito eh. So, ayun. So, maliit lang to no guys. Ang size nito para lang siyang regular card daw. Pero medyo mabigat siya guys. So, ayun. Ayan, credit card size 10,050mah. So, medyo wala naman nakasulat sa loob, kaya buksan na natin siya and medyo naka-sealed pa siya guys. So sa loob guys, ano bang laman ito? Wow, meron siyang ano guys, may kasama siyang case and color yellow. I love it. Favorite color ko dito ngayon, color yellow. So meron siyang parang silicone rubber na case, ayan. And may nakasulat na Asus. And ano pa ba meron sa loob? So meron siyang manual. Itabi na muna natin ito kasi yung mga ganito talaga hindi masyadong nababasa eh. And meron siyang cord. I think ito yung
Ilalagay nyo sa charger nyo. And ito. Ayan. So, this is by Asus also. Okay. And ayan. Yung ating Asus power bank. Ayan guys. So, ano siya no? Maganda siya guys kasi yung material niya para siyang aluminum metal. Ayan. And naka-sealed pa siya. Buti naman it's brand new. No? So, ayan. Keep muna natin. So guys, ayan, ito yung aking palm. So, ganyan lang siya kalaki. And sa baba, meron kayong makikita na mga nakasulat. So, ayan guys. Hindi natin siya masyadong mabasa. Pero, guys, sa taas, makikita niyo yung power. So, i-power muna natin siya. Ayan. So, I think guys, ito yung indicator kung gaano pa kadami yung ano nyo, yung inyong power sa loob. So, I think 50% siya. And, dito nyo siya i-charge, syempre. Itong cord nyo, sasaksak nyo dyan. Tapos ito, isasaksak nyo dun sa charger nyo para i-charge nyo tong power bank na to. Tapos, pagka magcha-charge naman kayo, simple lang. Ito, dito naman to. Tapos ito naman para sa inyong cellphone. So, try natin no guys na i-charge yung ating cellphone. Kung meron ba siyang laman. So, ito guys. So, ito, try natin tong Sony ko kung magcha-charge ba siya. And wow, charging siya guys. Ayan o guys. So gumagana siya. And ayan. So guys, hindi kasi itong phone na kasi ito no, hindi nakalagay kung ilan yung estimated time para i-charge siya. So try natin, gamitin natin yung isa nating cellphone. Alright guys, i-try natin tong ating ZenPower 10050mah i-charge dito sa Asus ZenPower. So makikita natin siya kung gaano ba siya katagal bago ma-full charge. So right now guys, ang ating battery it's 44%. And i-try natin siya i-charge using the ZenPower kung ilan minutes ba siya. I mean ilan hours. So ayan. Sorry, baliktad natin. So, ayan guys, nag-indicate siya na charging. And pag pinatay natin to, paano ba? Alam ko meron yung lalabas. Wala. Wait lang guys. Hanapin natin kung saan. So, I think dito sa settings lang yun. And hanapin natin yung battery. Wala no guys. So, hindi siya nakikita kung gaano katagal siya magcha-charge. Pero dati meron eh. I think kasi guys update tayo ng no-cut kaya nawala. Pero dati kasi meron siyang nakalagay estimated charging time. Ayun guys, so wala na guys. So I think review na lang natin siya ulit. Gagawin ko is i-observe muna natin. And ayun guys, okay naman siya guys, hindi defective yung nakuha natin. And sulit siya kasi makukuha nyo siya for now for 759 pesos. Ayan. And ilagay natin to guys. Let's see kung ano ba yung itsura niya kapag nakalagay siya. Ayan. Perfect. Ang cute diba guys?
And there you have it guys, that is the unboxing of Asus ZenPower 10050mah. And anyway guys, the reason why na kinuha ko ito yung binili ko compared dun sa iba kasi 'di ba sa Lazada meron kayong makikita doon ng mga ibang items, meron doon mga 20,000, 30,000 milliampere. The reason why na kaya ito yung pinili ko kasi guys, ang output charging nito is 5 volts is equals to 2.4 ampere. So yung iba kasi 5 volts tapos yung output niya 1 ampere lang. So ito 2.4, so more than double siya no, compare dun sa iba na malaki yung capacity ng power bank. So mas mabilis to mag-charge. So usually naman guys, di ba kapag magpa-power bank tayo, it's for emergency no. So kung mag-charge tayo, mas mabilis siya mag-charge. And anyway guys, itong regular charger natin from Asus din. Ito yung kasama nung Zenfone 3 Max ko. Ang output nito is 2 ampere. So ito, ang output charging nito 2.4 ampere. So I believe na mas mabilis to, diba? Compare dito sa regular wall charger natin. And ito, this is 10,050 ampere. 50 milliampere. And yung Zenfone 3 Max, it's 4,100. So it's magagamit ko to 2.5 charging. So it's amazing. So ayun guys, ayun yung isang reason na kaya ito yung binili ko compare dun sa iba na mas malaki yung capacity. Ayun, kasi mas mabilis siya. And there you have it guys. I hope you enjoyed this unboxing video. If you like this video, give us a like, subscribe kayo sa ating channel, and pag nag-subscribe kayo, ring nyo yung bell para meron kayong notification na matatanggap kapag meron tayong bagong video. And comment kayo down below, what do you think dito sa ating Zenfone Max? Kung meron na kayo, share nyo para yung iba nating viewers malaman nila yung mga opinion. And I hope guys, I'll see you on my next video. Bye!